I will make a heart no. Where is your Ayan, so ayan mga tiyang, magandang hapon sa inyong lahat. Ngayon po ang ating vlog for today is gagawa po tayo ng bilo-bilo ala Filipino. Ayan, kung saan naman po ay naka-ready na po ang ating mga ingredients na ating pinaggagawa kanina. Ayan, so meron po tayong glutinous rice na tapos meron po tayong sago na aking niluto, and then of course, yung saging na saba, ayan, and then kamote, kamote, and then yung ating napakadaming, anong tawag nito? Niyog na aking ginawa. So ito po siya. So fresh yung coconut. And then of course, gusto ko siyang lagyan ng cream. Ayan, Nestle cream, and then condensed. Ayan, baka naman. Ayan. So ayan po ang ating main ingredients for today. So ngayon ay, ayan, dito po natin iluluto. So bubuksan po natin ang ating napakalaking kaldero. Ayan. Para po umpisan po natin isalang. Syempre, ang ating unang isasalang o ilalagay ng ingredients is ang ating coconut oil. Ating coconut oil. Pwede na natin samahan ng tubig. Ayan, add additional water. Dahil marami-rami ang ating ingredients, so add a big bowl of water. Ayan, ganyan siya. Ayan. So, hintayin po natin kumulo bago natin ilagay ang ating iba pang ingredients. Ayan, so kumukulo na po ang ating niyog at ang water. So, ilalagay na po natin ang ating kamote. And isabay na rin po natin ang medyo half-cooked na sago. Ayan, para ayan, tapos ganyan mix po natin mga siyas. Ayan, pwede na rin po natin ilagay ang ating saging. Ayan, ganyan para bongga. Ayan, so hintayin na naman po natin kumulo. Ayan, so pwede na po natin ilagay din yung ating binuo-buo. Ayan, so ayan, so dapat tag-konti para hindi sila magdikit-dikit. Yan. Yan. Ito po yung paborito nating mga Pilipino, mga Pinoy, lalo na kung Pasko. Yan. At kung ano pa mang mga important occasions na yan. Kaya naman mga moms here, kung nagustuhan nyo ang ating video ay mag-live, mag-subscribe sa ating channel. Yan. Yan. So mix po natin, lagay po natin ng bonggang-bongga ang ating mga mga ingredients. Yan, ang dami kasi. Ang dami ng ating ginawa. Kasi pwede mo namang i-refrigerate. Yan, ganyan po. Ayan, so pag nalagay po natin yung ingredients, takpan po natin siya. Yan ang takip natin. Ayan. Ayan, so sa akin po mga ma'am sir, ayan, so ito po nilalagyan ko po siya ng condensed milk po. Ayan. Ayan. And then of course, yung aking Alaska Crema all-purpose cream. Ayan. So ganyan po ako magluto ng bilo-bilo para maiba naman ang version. Yung iba nilalagyan din nila ng langka, pero sa akin ayoko kasi madaling matamis. So, ganyan. And then mix mo siya. Ayan, ganyan. Mix na po natin siya. Para hanggang sa maluto at makuha ang consistency. Yung may malapot-lapot. Ganun. Ayan. Nag-mix together na siya mga monster. Yan. Sarap. So, ayan, hantayin natin maluto ang ating bilo-bilo. So, takpan po ulit natin siya sa ating palayok. Char. And then, kung gusto po nating matamis-tamis ang ating bilo-bilo, pwede po nating lagyan ng sugar, ng brown sugar, kasi mas healthier naman. And mix natin together. So, and we're done. It's super kumukulo na siya. And then, ayan, luto na nga po siya mga moms here. Ayan. Ayan, so let's try it. Oh, di ba? So, ayan nga po. Ang ating... Ayan, so ayan na po ang ating bilo-bilo. Ayan, kung makita nyo is, ano po siya, sticky po siya.
And nasa sa inyo po kung controlled po yung sugar niya, yung tamis niya, or nasa sa inyo po. Ayan. So, and let's try our bilo-bilo na ating niluto. So, ito na nga po yung ating bilo-bilo. Bilo-bilo. So, i-try po natin siya. Siguraduhin pong luto ang ating ingredients bago natin hanguin. Sarap! Ayan, and then mas masarap din po ito pag malamig siya. Nagmukbang. Promise. Ang sarap. Tikman mo kung masarap. Masarap ba? Masarap daw pero mainit. Nay, bawang. Masarap? Oh. Opo. Oh. I won't like a hot no. Where is your